mega mega shout out lang pala. Marisa, thank you. Mega mega shout out. May ads ba, Marisa? Marisa, meron bang ads yan? Wala. Wallet. Ganon. Gusto mo magka-ads yan? Wag na. Tagal yun. Baka na lang. Walay. Punta ka doon sa sa playlist. Meron yung ads doon. Labas ka muna dyan. Tapos punta ka doon sa icon mo. Benji, mega mega shout out. Mega mega shout out sa inyo, Benji.
Wala, may takbat na. May kami. Kami kami. Ano kuya? Mani ko ay rato ng kanya kalitan. Dili kay pinubiging bulot eh.
Mimi Bear, mega mega shout out.
Kamisik neto mo eh, ang mataga. May tapay kero. Ay, kuha na may gasgas ng tangkikintab na. Ah, May patatangan-tangan itong cellphone. Basta makapag-focus ka. yan. Tama ka, bakit?
sa blue. Alit tayo. China Heart. Mega shout out.
Samaran. Papakain sa Mara rin pang madwas na ini. Para kang sa Mara.
Walang isda. Yan. Ayan, ito na yan. Lapis siya yata eh. Yan guys, ito na guys. Lumalaban pa. Yan o. Natanggal na taga. Advisable talaga rin wala tiga. Sana bayi lang po mo rin. Dapat talaga rin ito maragul. Dagul ya. Kaya lang ay, ko lang. Maglundag lang. Oh? So bago iyo. Talagang nila kaya rin malating nga rin. Ali, may tanggal ya, may bago Ito ya. bago yung taga. Oh? Bayi din. Siti keke no, ten mani. Dakal lang. Pinak lang ko agad. Bayi pa mo ini. Talaga salita ko rin ito maragul. Hindi na ten, alala pang sticker. Mga palyo. Sana. Dapat may pisan mo ini. Sticker. Manangigay pa bilog. Mga palyo pa mo rin yan. Ayun. Dapat lati may kangarap. Transparent lang. Panigana. Higit kaya kanya lubabi niya pa mo. Oras na daralan. Abi, bukara. Oras na. Maral na kabit ko.